Hello. Ada announcement ako. Sino ka po tinakapipiliw ititol Bulti Motor? May manapos ng ditoy na nagandil ako dito sa Bulti Motor. Liwat yo ay nang sala-sala, ay inila-ila, ilagkado ay mata. Pabulyang at tondo, sikay ng arso sinang batanga, ililaay ama, inarabin din kadamaysa, ay kapinaswa. Dawatin may, kabindi-bindi siyunong nanan araming may, ay may gako, sinang rambak bulay, panagkay kaysa. Tapnularan nama, matago-tago, kat mataginayon, siyasa ang kanangin.